video, ang video natin is magre-replace lang tayo. Ay magtuturo lang tayo ng pagre-replace ng pump belt ng ating Dyna, Toyota Dyna. Ituturo ko lang guys yung pag re-replace sa kanya, kung anong tatanggalin at luluwagan ng mga bolt. Kasi na-replace ko naman to, bago na to lahat. Yan, bago na yan lahat. Yan, bago na yung belt na yan. Yan. Apat ang belt niyan. Dito sa baba. Yan. So yun guys, ituturo ko lang sa inyo dito. Tapos na naman to, ito yung luma. So yan, tapos ko na yung na-replace. So ituturo ko sa inyo kung anong mga bolt or adjuster, kung saan yung adjuster niya located. Adjuster ng aircon belt natin, at saka power steering belt, at saka alternator belt natin. So yun, ituturo ko sa inyo kung saan yung location niya, para hindi kayo mahirapan. So ang sasakyan na to ay Toyota Dyna. Okay? So hindi yung latest na makina to, yung luma. Okay? So yun guys, so ituturo ko na sa inyo kung saan yung mga adjuster niya. So magsimula tayo sa alternator. Ito yung sa alternator. Yan ang adjuster bolt niya. Tapos yan sa loob niyan, yung sa alternator na natin na belt is dalawa. Yan, kita nyo yan, dalawa. Yan yung sa alternator belt natin. Tapos yung adjuster na yan, may bolt yan doon sa loob. Yan, nakikita nyo yung bolt na yun. Luwagan nyo yun para luwagan nyo yung adjuster na bolt nya. Yan. Yung bolt na yun nasa loob. Yun ang bolt adjuster para sa alternator natin. Tapos sa ilalim ng alternator natin, may bolt na dapat yung luwagan. Yan. Yan sa ilalim. So yan yung bolt sa ilalim ng ating alternator. Yan, yung bolt na yan. Actually mataas na bolt na yan. Yan. Sa ilalim yan ng alternator natin. Okay? Sa ilalim ng alternator natin yan. Luwagan nyo lang yan, huwag yung tanggalin. Okay? So sa alternator belt, yan sa baba. Luwagan nyo lang yan sa baba. Yan yung sa taas, saka yung sa loob. Yan yung alternator adjuster. Okay? So dito naman tayo sa compressor. Compressor naman, yung pulley na yan, yung pulley na yan, luwagan nyo lang yung nut na yan. Tapos ang adjuster bolt niyan, ito. Yan yung adjuster bolt niyan. Yan ang adjuster bolt ng ating belt ng ating compressor. Okay? So pakatandaan nyo, yung sa alternator, dalawang belt yan. Tapos sa compressor belt natin is isa lang. Okay? So yan. Ito yan. So punta na naman tayo ngayon sa power steering belt. Okay, so punta tayo sa power steering belt. So yan, yung power steering belt natin ay 4 peak yung belt nya. So ang luluwagan nyo naman sa power steering belt natin, yung power steering belt adjuster nasa likod mismo ng power steering pump natin. Ayun, yung dalawang, isang nut at saka isang bolt. Yung sa baba, yun ang adjuster sa adjuster. Yan, makikita nyo yung bracket nya, may slot na pahaba. Tapos yung bolt na yun, luwagan nyo lang at saka yung nut. So matatanggal nyo na yung belt nyan. Luwagan nyo lang lahat ng mga bolt na nasa adjuster, nakakonect. Huwag nyo tanggalin para lang naman matanggal nyo yung belt. Okay? So yan. So yun guys. Yan. Yung dalawang nagsama na yan, yan ang alternator belt. Tapos yung isa na sumunod sa dalawa, nasa gitna, yan ang compressor belt. Ito namang 4 peaky, ito ang
steering pump belt. Okay? Ayan. Ayan. So yun guys, sana may natutunan kayo kahit konti kung paano mag-replace ng ating pump belt para sa ating Toyota Dyna. Okay? So yun guys, hanggang dyan lang yung video natin at maraming salamat sa inyong panunood at huwag niyong kalimutan